Hello guys! Hello! It's me again, Sprikitik Dilipak Libong. And for today's video, i-unbox po natin itong air fryer. Ayan! Binili po ito ng kapatid ko. Tapos, pinadala niya dito sa bahay, dito sa baryo. Siyempre, narito kami sa baryo. Binuksan kaninang umaga, kaso hindi ko pa ito nakikita. Kaya guys, bubuksan natin itong air fryer. Yes! So yan, sabi naman dito, best seller, the best quality daw. Yan, pag-ibig yung anak yung ano niya, Quesadilla. Yan, ang design po nito ay Quesadilla. Ayan, okay. Ganito po siya guys, yung box niya. Ayan, mukha namang maganda. Itatry namin kasi paglulutuan mamaya ng ano, ng kung ano-ano. Ayan. Okay. Siyempre, pag sinabing air fryer, di ba? Ano? Pang fry, pang prito. Ayan, wala na yung ano. Saan yung... Ay, ano ito? Wow! Kita nyo guys. Luto kami mamaya ng fried chicken. Ayan. Oops, ganda naman ang selyo. O, sabi dito, please preheat the air fryer 30 minutes when firstly used. Do not touch the hot surface when using. Ayan. So, kailangan daw siya guys, ipipreheat muna siya ng ano, ng 30 minutes when firstly used, kapag unang gamit. Ayan, so 30 minuto. Ayan, be, paano ka nga dito? O, tignan nga natin to. Oh. So, meron siyang ano guys dito, meron siyang 180 degrees Celsius, 10 to 20 minutes. Ayan, 200 degrees Celsius, 15 to 22 minutes. Ah, ito fries. Ito kaya no, karne kaya to ano. Ayan, karne. Ito saman fries. Pag sa fries, French fries, mga ganyan. Ayan, 200 degrees Celsius, 15 to 22 minutes. Pag ito naman, ano kaya to? Chicken. Chicken, ay fried chicken. 180 degrees Celsius, 18 to 25 minutes ho siya ang duration ng time. Okay, na pag ano, luluto. 180 degrees Celsius naman sa tilapia. Oh yeah, 8 to 14 minutes only. Oh, mas ano pala, mas madali pa lang tuwin ang tilapia dito. 200 degrees Celsius naman. Ano kaya yan natin? Cupcake. Cupcake. Ayan, pwede pa pala. 15 to 18 minutes lang siya, guys. Ang dami pala niyang, ano, guys, no? Ang dami niyang features. Ang dami pwedeng iluto rito. Ayan. So, paano ito bubuksan, be? Tanggalin yung seal. Ay, ganun ba? Titignan nga natin. Wow! Oh, okay. Ah, ganito. Ganyan pala siya. Total, gagamitin naman. Ito ay, babe. No. Ano? Ganyan lang siya. Inuwente ko nito. Ano ba yan? Binubuksan ko na hindi ko alam. Mag-unbox eh. Kaya nga, di ba mag-unbox? So, ito, ano kaya to? No, huwag tanggalin. Ay, no ba? Yan lang yan. Tanggalin yung cellophane. Tatanggalin ito. Tapos, ito ano namang sinabi dito? Ayun, yun din, gaya ng sinabi kanina. Ay, initin daw muna siya ng 30 minutes pag unang gamit bago siya, tuluyang lalagyan ng kung ano, anik-anik na ilalagay na ipipirito. Wow! Tignan natin yung saksakan niya. O, ano siya guys? Anong tawag dito? Yung tatlong kwan siya. Paano yung saksakan natin? Hindi siya pwede. Hindi ba pwede? Tatlo naman yan, anak. Lagyan yata ng kanyan. Ay, may ano siya. Dapat may female, may adapter? May female, ano siya. May adapter, I should say. Oh, guys, eto siya. Tapos, eto, hihilain ko ba? Ay, whew, I was surprised. Ganun pala siya, guys. Ay, ito na. May ano sa loob. Eto guys, ang dami. I-ano mo nga anak. Ayan. Thin frozen fries. Ayan, 300, 700. Ano yan? Maximum. Minutes and maximum amount. Ayan. Maganda rin siya guys. Meron siyang meron din siyang
kasama rito na instruction kung paano siya ito para hindi siya masira agad-agad, 'di ba? Syempre. Kung kami na na bago pa lang gagamit ng ganito, syempre inosente pa kami diyan. Hindi pa namin alam yung mga ayan. Air fryer kay Sevilla. Yan, design niya ay kay Sevilla. So ito guys, maganda. General description, figure 1, the maximum logo, basket, basket release button, basket handle, basket cover, pan, air, inlet, temperature control. Yan, may temperature control siya guys. Temperature control. Ay, ito guys! Yan, ito guys yung sinasabi kanina. Ayan, na temperature control. Yan. Okay, ito pala. Tapos, ano to? Minutes. Ay, ito yung minutes niya guys. Ito. So, 30 minutes, 25 minutes, ayan, 20, 15, 10, 5, from 0. So, gaganon mo lang siya. Pwede kayang i-press na. Hindi pa tayo magluluto, no? Huwag muna. Okay, ganito lang. Ayun, tignan nga natin paano siya air fryer. Paki-focus nga sa loob, anak. Ayun pala, may siya sa loob. Ayan. Okay. Ang kagandahan nito, guys, hindi yata, kailangan ba itong lagyan ng mantika? Tignan natin. Okay, sabi dito. Ayan. Using the appliance, the air fryer can prepare a large range of ingredients. The recipe booklet included helps you to get know the appliance. Hot air frying. Put the mains plug in an earthed wall socket. Ayan, so ito. Carefully pull the pan out of the fryer. Ito daw. Ayan. Put the ingredients in the basket. Ito po yung, ito ba? Ay, ito, may siya guys. Ay, may siya. Anong tawag dito? Diyan mo ilalagay. Ito yung pinaka-basket niya. Bakit may anik-anik pa siya? Paano ba ito ilalagay? Dito ba? Naku guys, hindi ko alam. Titignan ko pa mamaya ha. Paano ilagay yung mga anik-anik niya. Tapos, ganun ba? Ganun. Yes, tita. And then, put the ingredients in the basket. And note, never fill the basket beyond the maximum indication or exceed the amount of indicated in the table. Ayan. Slide the pan back into the air fryer. Never use the pan without the basket in it. Huwag na huwag daw gamitin na wala ito. So, kailangan hindi ito didikit sa may niya, dito sa loob ng pan. Kaya pala may basket siya, guys. And then, okay. I-turn mo na daw yung yung temperature, iset mo na yung temperature. Siyempre, kung, for example, ang lulutuin ko ay tilapia, ilagay ko lang sa temperature ng 15 to 18, ito, degrees Celsius niya, di ba? 180 degrees Celsius to 280 degrees Celsius. And then, ang maximum ng minutes nun ay, ilang minutes na ba yung tilapia? 6 to 10 minutes only. Ayan. Wow, bongga siya, guys. And then, excess oil from the ingredients is collected on the bottom of the pan. Okay. Nasaan ang bottom of the pan? Excess oil. Dito. Ayan. Maiiwan na daw yung dyan, yung mga excess, yung mga anik-anik, mga dumi-dumi, mga mantika, ganyan. And then, ayun guys, ganun lang siya. Siyempre, clean the appliance after every use. Diba? Ay, eto siya guys, maganda to.
Ito siya. Making homemade fries. For the best results, we advise to use pre-bake. Yung frozen na. Pre-bake yung mga frozen fries na yung mga ready to cook. If you want to make homemade fries, follow the step. Number 1. Ay hindi, ito pa yung ipipil mo pala yung patatas. Babalatan mo pa siya. Ito. Ay! Oh! Ayan. Remove the sticks and the bowl with your finger and get in it. Ano siya guys? Lalagyan din pala ito ng lalagyan din pala ng mantika kapag French fries. So, ito guys, maganda siya. Babasahin ko ulit mamaya para meron siyang guarantee and service. Ayan. Ewan ko kung may warranty siya, guys. Meron naman siguro, no? Ito. So, mamaya guys, itatry namin try namin pagluluto. Hindi ba ito anak? Ganito na talaga to? Hindi pala ito tinatanggal, guys. Ayan. Ganun. Saan kaya ito, be? Dito. Ay, ano yun? Oh my gosh. Diyan. Ay, dito sa may paa. Ito siya, Ayan guys, air fryer. Model number JD8001. 220 volts po siya, guys. Power frequency 50. Ano yan? Power. Or yung watts niya. 1,350 watts. Ayan, guys. Okay, guys. Mamaya ba? May ready ba tayo i-fry dyan? Wala. Bibili ka pa lang. Bibili pa kami ng ito try namin i-fry mamaya. I-update ko kayo kung masarap ba talaga ang lulutuin itong air fryer na ito. Ayan. Ito guys. Yes. And syempre guys, sana mag-successful ako sa sana successful ang unang pagluluto ko dito, pag-try ko ng dito. Ayan. Okay guys. Balikan natin siya. Ay, ganun lang kasimple guys. Bubunutin lang pala. Okay. So, thank you so much sa aking kapatid na nag-order nito at pinadala dito sa bahay. At sa inyo guys, itatry namin kung paano talaga ito gagamitin. At kung masarap nga ba ang lulutuin nito at kung okay ba talaga, di ba? Para syempre, hindi mo na isasalang sa kalay o hindi mo na isasalang sa shilling. Itorjak mo na lang sa isaksak na lang sa may saksakan, di ba? And then, ayun, cook na. Yes. Salamat po guys sa panonood. Ayan, sana po yung mga nagbabalak din po na bumili ng mga air fryer. Ayan, tignan po natin yung quality kung maganda o hindi. Tignan po natin yung niya para alam po natin kung safe gamitin o kaya ito po ay effective talaga sa pagluluto. Ayan. Thank you so much for tuning in. It's me again, Sprikitik Dilipak Libong. I love you all guys. Ayan.